Ay, delikado kayan eh. Yung mga iwasan, datang ingaldo, ating madisgrasya kayan eh. Pauli na mo nining kawalan danom ng tao. Din kapatata mo, gagawa lang improvise sa pinuman, pagluto nasi, o paglutong ulam, pandilo. Ginawa lang improvise sa tubo. Sibulya po yan. Keti bundok. Ang gaya kita. Sibulya, papuntaya kanyang kitang baleda sana. Kuning ating pong problema, Kat. Ini po sana, lalapit niya pong host na kasi kulang niya po pumix kitang kay kami tubo. Buri mo sabihin na misat kitang pinaka-kayo. Aliyaman po, yaman po misat. Ang gaya mo po kitang kapitan, kaya saklo kaya pa, dulong kaya pa lalam malaw. Ini mo sana. Delikado la pa rin anak na eh. Ay, tindihan ko na. Ingos sa dangay ni, malaguya sana eh. Yung problema da po, problema da, dahil nga nakasasaklo, detang mantadago, lantik ang boy-boy diaper, palto may boy-boy diaper. Detang nga nakamakanyang dagol, delikado la, kasi dungdungan din makanyang tangos, sa tsukilalam na yung ay tindihan ko na eh. Huwag yan, inong tayo po, lawin tayo po itong amunong kung mata sa dalanan. Lawin tayo po bang takit siya po itong, yan pong ikaw makiedad, nung dulo ka, may buka pong manabog. Masung-asog, paltome. Style yung bangin. Style yung bangin, paltome ang kababo. Yung babo na po yan, pinakakatas itong yung babo yung balena yan. Kasi yung balena, tsukya itong pinakababo, kailangan din daw, muki na yaman. Mukit na. Kasi sibuli ni, mas matas kinain eh. Kumanya na yaman eh. Lalam. Yan, ilawin tayo po itang kita lalam. Kapya kadulo na nilawin tayo makanan niya po kakatas ng dudulungan mi sasaklo. Kumbaga yung pinaka-problema ko niya, kulang ingos. Kulang na ingos. Ito mo lalapit. Ditak namon dagdag. Kompleto na eh. Kompleto Safety no ring kapatid. Huwag naman yak mo. Ito mo po lalapit may po sana kaya kayo pa. Kapatanda ka. Nung kami mo, yung pa mag-vlog mi, pasapat para din nanda ko, si Maggie sweldo mi. Yung pag-asa tamo ka niyan, dahil manal beta mo. Ilang posibilidad. Kaya ka lang naman, ilang mag-donate. Hanggang ka rin pa meming grocery, abya, sega na gana, ilang mag-donate. Kaya naman may kimbul summit. Yan, maningos yan. Nilapit tayo ka rin. Ninuit ang ating ginintuang puso ken. Ninuit ang makaintindigan. Yung 50 metros, ni Miyukat na babo. Mikit na. Mga 50 metros. Yan. 50 mo. Pero yun pwedeng makanyang kadagol siguro kasi Dinigyan niya kanya. dapat ilati tayo. Ito. Yan, may jaya kanya yan. Ipersan ukit na babo ka nito. Lawin tayo po itang teka dulo na bangan katit. Kaya naman kanano niya po kahit kasabang po pang kakatas ng darlanan ni. Lawin tayo po. Ay, hindi palang susulod ko nga eh. Kaya sulod na mama ka na ako eh. Binyan eh. Banta ka no, mas balam kapatanda ko na no. Pero bagay mo na yung makap. Bagay ke? Magpakabawang buwak tsaka kaya pakulutin ni kaya yun eh. Pero ilang may pasulod ka na ako eh. Pinaka walang siguro may nga rin basketball, uniforme ka hindi kaya. Nagawanda na ako talagang kapatad Keti. Tara punta lang tayo tangaman ng uma. Pagkaan tayo, bang atik niya. Matabang yan. Matabang yan. Matabsing. Yapin yung ngaman naman ni Ma. Yapin niya yung kulang niya po yung tayo nanini, kulang niya yung kayang was. Kulang niya po yung was lang. Kaya ba't po yung darlanan ni Kenny, nung sasaklong si Morang anak, yung bigla kong malabo ko, nung yun na po katatas yung darlanan ba. Sasaklong. Medyo delikado yapin. Diba manibat Kenny. Yuki de babo. Yan, tuglungan tayong wasin eh. Ayun o, mamo din tao papunta ka rin. Yung danom na mismo, yung impact na yung danom, yung na niya ka rin. Kasi mata sa penny batan nila eh. Yan naman makaninigaba pa yung water level. Palto may karela, di na ng danom. Saka palto tama, makanandang ibuat. Baba, delikado. Makapasinin tayo ka. Pero malakas yung kain na niya. Malakas siya. Yan o may kasublong niya pang tayo niya, hindi na niya pa. Pero dulog niya ni sasaklong, alino lang. Mukit ni kaya, mukit ni danom. Uy naman po niya, magkita kulang yung host. Ito mo sana yung kanya ng house, yung cut. Kaya katamang ba natin? Yeah po ay kami bahala yan. Kaya ang problema yung ito. Nakal kami follower sa mga ganaka, kaya kami page.
Ditak mong anyad, nakalasaw, pindaratang. Ano? Lanyo po, mga nanulang magkakasagit. Yuki din karelang inuman, o panay sa abya. Pero takman tayo. No? Dalanan, no? Yung malaki ang sasaklutin, may bigyan malabo. Kera ka lang kasi, puros lang anak, dening siyempre utusan da, ring anak. O ilang, hanggang ka naman matwa, delikado ka yan, oh. Yuki me pa, ang gaging babo. Eba mas malagwa, pong mas masanting, total papasko naman. Di na tala, simple angos. Magkano mo yung kada, mga metros, ne? Ingos. Kada metros. Mga yung kaba na, Boss Noel. 50 meters. 50 meters mo. Wala nang problema. Nung pigagan na kang tala rin kapatatamong katutubo kete. Balang emi payamak. Kasi, delikado ken. Yung mga iwasan, datang ingaldo. Ating madisgrasya ken eh. Pauli na mo nining kawalan danom den tao. Boy, daya, pero yung pasok naman. Panatiliya mo. Niyata na ito. Yung edad ng boy daya pero yan, talagang kailangan mamialong niya pa yan eh. O ning mga persala rin nga anak nung mission. Kailangan da saklo. Lalo na nung kawalan da. Nung tapos, then matwada, manintunan laging babo bundok. Siyempre, no choice. Ilang babagyan, saklo lang da, no? Pigaga na kandala. Mga disgrasya, datang ingaldo. Mga rin nga ka madisgrasya yan. Ayan po yung ukyatan. Arin.